sa vlog natin to. Sulit na sulit na. Oo, sulit na. Ilang taon na to, sir? Yung upuan, sir? Ano po? Palit tayo ng 5 taon upuan. na siguro yan. Grabe, punit na talaga, no? Gamit na gamit. Mga 5 taon na siguro yan. Ito yung kapalit natin na upuan. Giant na... Sasama na to sa ano to, sir? 550 mga kasikrista, 550. 1.4 ata, sir eh. 1 plus yan, sir eh. Sa 1 plus yun. Tigas na tanggalin, no? Kasi di pa nagagalaw ata yun. Pahigpit. Pag ganyan sa pare-pares na yan. Mas parehas lang din eh. Butas lang. Saka ano, sir? Mas patulis to eh, bahaba eh. Ito parang medyo paano. Ang tawag niyan? Ang ganyan nasado. Kaso masakit mo yung dito kasi pag malapad dito, masakit yung dito mo eh. Kaya sadya yan ganyan, sir. Para talaga sapit lang talaga to. Kaya pag nagpapadyak ka, hindi tumatama yung dito sa ano. Kasi may upuan na pa ganyan, parang pa ganyan. Parang mas ano eh, mas matingkad eh. Okay lang. Isa lang siya. Dilaw. Lost thread na. Katagal na kasi hindi natatanggal. Lost thread na. Tala natin yung sira-sirang upuan ni sir. So mga 5 years na daw itong hindi napapalitan. Talagang gamit na gamit. Liniwat lang. Ayan, kakabit na natin yung bagong saddle. Ikot mo na yung isa. Ayan. Yun, gitu. Ha? Pasok mo. Yun. Hindi na pasok sa likod. Yun. Ayun, sir. Ayan. Ipitan mo muna para hindi mo ano. Hirap pala itong klase ng ganitong ano niya. Adjust mo natin. Di ba padungo? Luwagan mo kaya dito sa kabila.
may parang alog yun. Ay, ganyan ba yung kalapad yung gusto niya? Hindi, mas malapad pa. Mas malapad. Yung nakita ko, maliit din konti. Ay, Kaya di, alanganin din ako. Ang ganda. Bagay na bagay na, giant. Giant. ito na lang. So, pedal na lang ang papalitan. Kulay dilaw na pedal. Boss. Thank you, Boss Ginny. The mechanic.